dapat alagaan natin ang atay natin. Napakahalaga ng liver. Kaya nga tinawag na liver yan, pampabuhay siya. Isa sa pinaka-common na sakit sa atay ay fatty liver. Actually, around 20% ng tao pwede magkaroon ng fatty liver disease. Ayan, very common yan. Ito yung normal na itsura ng atay natin. Ito yung fatty liver na babalot sa taba o napupuno ng fat cells. Ano dahilan nito? Dalawang dahilan ng fatty liver disease. Yung una, pwedeng alcoholic. Malakas uminom ng alak. Lagi, lagi natin sinasabi, pag alak, masama sa atay. So, pag sobra sa alak, pwede masira yung atay, umpisa fatty liver, pag malala na cirrhosis ito. Ito ang normal liver. Ito ang liver failure. Ito, sira na yung atay. Hindi na gumagana. Delikado na yung pasyente. Tagilid na ang pasyente. Dito sa gitna, mga alanganin pa. Okay? So, mula healthy bago sa liver fa liver failure, nagiging fatty liver muna siya. Okay? Palagay natin, sinabi ko number one is alcoholic. Pangalawa, pwede rin yung mahilig sa matataba, overweight, high blood, diabetes. Mahilig sa matatamis, fatty liver. Pag hinayaan mo rin itong pagkain mo, naging overweight ka, hindi hinayaan mo siya tuloy-tuloy, pwede rin umabot sa liver cirrhosis at liver failure. Ito, delikado na to. Okay? Kaya, umpisa pa lang, babantayan na natin. Yan, pwedeng genetic, obesity, diabetes, yan ang mga causes ng fatty liver. So, ano to mga senyales natin? Actually, itong 8 na mga risk factors and senyales, kung meron ka nito, mas malaki chance magkaroon ng fatty liver. One is malaki ang bilbil. Ayon sa pag-aaral, basta overweight, overweight ng 20 pounds, 30 pounds, malaki ang bilbil, malaki chance na pag inultrasound ang atay, may fatty liver. Number two, mataas ang kolesterol. Okay? Mataas ang kolesterol sa dugo. Pag chinek, di ba? Mahilig sa matataba. So, nakita nila, higher cholesterol, malaki chance may fatty liver. Kasi nga yung kolesterol, yan ang bumabalot din dun sa atay natin. Number three, mga may high blood. Nakita nila yung mga taong may high blood pressure, three times more nagkakaroon ng fatty liver. So, may connection yan. Actually, pati diabetes. Mas may high blood, may, mas may diabetes, siguro mas namamagay yung mga ugat. Nakaka-fatty liver din siya. Parang magkakasama itong mga sakit. Laging pagod. Okay? Minsan, ang fatty liver, walang sintomas. Di ba? Wala, walang, walang nararamdaman. Pero, pag lumalala na yung fatty liver, papunta na sa liver cirrhosis, pag medyo hindi na gumagana yung atay natin, dyan medyo ng hihina na tiredness and fatigue. Bihira lang to, pero minsan kung talagang namamagana yung atay, minsan sumasakit na dito sa may kanan. Okay? Medyo rare, pero medyo pwede rin. Parang mabigat o masakit dito sa may kanan. Pero usually kasi, walang sintomas. Kain ang kain. Okay? parang lagi siyang gutom. Laging may craving, hanap ng hanap ng pagkain. Yung pala may fatty liver siya. Early sign din pala ng liver damage so, Siguro nasisira yung atay, nagkakaroon din tayo ng craving. Nangangati. Okay, ito. Pag nag-fatty liver, nasisira na yung atay natin. Ayan, oh, yung bile duct. Yung bile natin, dahil nga sa bile nangangati. Nag-accumulate yung bile. Eh. Ayun, tumatas yung histamine sa katawan. So, makati siya. At kung malala na nga yung fatty liver, papunta na sa liver disease, papunta na sa liver cirrhosis, ito mga spider angioma sa dibdib na at sa So, actually, maliliit lang yan. Maliliit lang yan. Yan Para siyang uh, spider, gagamba. Tapos pag pineres mo yan, nawawala. Nawawala yung dugo. Dugo yan eh. Pag binitawan mo, lalabas ulit. Common din yan sa non-alcoholic fatty liver disease. So ito yung mga seven signs. Pero pwede rin naman walang nararamdaman. Ano gagawin natin? Okay? Siyempre, kung minom kayo ng alak, tigil alak. Zero talaga. Basta fatty liver, zero alcohol. Ni konting tikim, huwag nyo nasubukan zero alcohol. Sa matataba, sa fast food, yan talaga pang fatty liver. Kung napanood yung palabas na super size me, uh, di ba may isang reporter, uh, kumain siya maran. Kumain siya sa fast food, araw-araw, nag soft drink siya, tumaas ang liver enzymes niya. Nasira yung atay niya. Okay, nasira atay niya. So, kaya mo sirain yung atay mo, mag-araw-araw ka lang ng fast food. At uh, yan lang ang umaga, tanghali, gabi mo. Ano, non-alcoholic fatty liver disease. Paano natin malalaman? Blood test, SGPT, SGOT. Papacheck natin. Pag fatty liver, tumataas yan. Ano, ang normal ito, hanggang mga 45, hanggang mga 40. So, pag SGPT, SGOT, chinek natin yan, mataas. Actually, hindi lang dapat 76, misan 100 yan. lampas 100 na maabot. Ibig sabihin, namamaga na yung atay bukod sa nakabalot ng taba yung atay, namamaga na. Yan na check natin, liver enzyme, pa-blood test kayo. Pag tumataas na itong dalawa, namamaga yung atay. Baka fatty liver, yan. Pangalawa, papa-ultrasound natin. Sa ultrasound, kita ng ultrasonologist kung fatty liver. Ito ang normal na itsura ng atay. Hindi naman tayo expert sa ultrasound, pero Nakikita nyo ito, parang grainy. Oh, ang normal. Pag fatty, parang makinis. Oh, mataba eh, fatty. Pag liver cirrhosis, sira. Ganito na. Parang patsi-patsi na siya. Pag liver cirrhosis, ano talaga ito, namamayat na, uh, nagmamanas na, uh, namumutla na, uh, dumudugo na yung iba't ibang party ng katawan. So malala itong liver failure. So ito, umpisa pa lang yan, fatty liver. Sa so, ultrasound, doon mada-diagnose. Tulad na sinabi ko, fast foods, bawasan, kahit matatamis, bawasan. Sinabi ko, mas overweight, mas hindi maganda. Sigarilyo, tigil completely. Alak, tigil completely. Tapos, siyempre exercise din. May mga pagkain na nakakatulong sa atay, di ba? Siyempre, alam naman natin yung mga gulay at prutas. Pero, merong mga special gulay at frutas eh. Gusto nila avocado, healthy oil, broccoli, cauliflower, anti-cancer, apple, turmeric, napakaganda, bawang, citrus fruits, lahat ng mga asing, maganda rin yan, carrots. Pag hinalo-halo nyo to, ito yung parang detox eh. Diba? Kung gusto nyo mag-detox ng kumain lang kayo marami nito or yung iba, shake pwede rin. Sa mga fats, good fats lang, may omega-3 fatty acids, fish oil, isda, pwede, ayan, no? Salmon, hasa-hasa, tamban, pwede rin bangus sa omega-3. Huwag lang masyadong prito at mamantika. Ayan, pwede ding fish oil, mayroon ding oatmeal, meron ding avocado, meron ding olive oil, mani na hindi siya prito, ayan, o. mga good fats. Spinach, napakaganda beta-carotene, vitamin E, okay, mga nuts, pwede, vitamin C, anti-cancer, strawberry, wala tayong blackberry, blueberry, tsaka to, fish oil, oh, napakaganda. Tapos, uh, bukod dito, ito, three liver health yan, gulay, tubig, kailangan pala ng atay natin, maraming maraming tubig. 8 to 10 glasses of water. Mas maraming tubig, mas gumagana siya. Pag hindi ka uminom ng tubig, hindi siya gagana. Nadidehydrate siya, hindi maganda. So, kailangan mo maraming tubig para gumana yung organs natin. Kasi trabaho niya mag-metabolize. Tinatanggal niya yung mga dumi. So, bukod sa kidneys, nagtatanggal ng dumi ng katawan siya. Yung mga ininom natin gamot, pagkain, kung ano man yan, pati yung alak na ininom mo na bawal, siya nagme-metabolize. Yung masamang chemical, ginagawa niyang harmless. Yung delikado o baka poisonous, gagawin niyang harmless. Malaki trabaho nitong atay, kaya nga liver siya. Kailangan maraming tubig, 8 to 10 glasses para gumana siya. Bawas asin para hindi ma-high blood. Ito yung apat na sample ng detox. Eh. Ito yung mga common detox. Eh. So, nasa sa inyo na kung anong halo gusto nyo. Pero maganda siya tingnan. ba diba? Parang ganito. Mga citrus, lemon, may apple, ano ba to Luya, pinaghalo-halo. Ang sarap po ginawang juice. ba diba? Pwede konting sugar, konting honey para may lasa. Ito, ibang halo naman. Puro red. Orange, carrot, 'di ba? Tomato, ito wala tayo dito eh. Oh, wala tayo. Siguro hanggang strawberry lang tayo. Ito, detox naman siya. Ito, all citrus. So, oh. calamansi, orange, may konting luya. Okay? Strawberry, blackberry, blueberry. o oh. Ang ganda. Oh. Lahat yan, liver detox. Napakaganda. Pero syempre, medyo mataas din calories nito. May, may sugar. So, babawasan niyo konti yung ibang kinakain niyo. Lahat ng gulay pwede. Okay, local naman. Anong gusto natin? Local, munggo, malunggay, kamatis, isda. Diba? Local yan. Pwede yan. Pang fatty liver. Yan, no? Bangus, pinakbet. Huwag lang maalat masyado. Uh, bawasan ng bagoong. Yan, munggo, daing. Pwede, pwede. Ampalaya. Diba? Napakaganda. Ampalaya. Fatty liver disease. So nakita nyo na? So yan ang mga tips natin para umiwas sa sakit sa atay. Uh, kung may high cholesterol, gagamotin. Kung may high blood, gagamotin. Kung may diabetes, gagamotin. Uh, pag may yogurt, may konting pag-aaral baka daw may tulong ang yogurt. Depende. okay Tapos ingat din sa pag-inom ng gamot. Okay, bawal ma-overdose sa gamot, kahit paracetamol para sa lagnat, sa tamang dosis lang. Uh, three times a day, four times a day, every four hours. Huwag din sosobrahan ng paracetamol, nakakasira ng atay. Baka ma-overdose ka sa paracetamol. Ingat din sa mga aspirin, antibiotics, gamot sa TB. Uh, kailangan naman inumin pero sa tamang dose lang para hindi masira atay. Kahit supplement, pinag-iingatan. Hindi lahat ng supplement safe. Ipaalam nyo muna sa doktor nyo. Baka may supplement na makasira sa atay. So yan, green leafy vegetables. At exercise, syempre. More exercise, mas papayat. Mababawasan ang body fat. Bababa ang triglyceride at cholesterol. Mas maganda sa fatty liver. Okay? Uh, pag mataas syempre itong mga cholesterol, may gamot din tayo dyan. So basically, simple lang. Healthy tips, home remedies para gumaling ang fatty liver disease. Salamat.